nahurot, Mars. Sana. Ay. Hindi naman. Ano ang pagkakas? Take out na. Take out. Ipa-take out na. Kaya mauli na ta. Hindi na niya. Ito na rin yung tawag. Yung tawaguan ba? Yung tawag ko. Pakibalik ko na. Kaya. Kaya takasuroy. Kukunin mo doon. Ako na every after 1 hour. Wala lang. Malong na din. Ito yung ginasayaw. Ano magbayad sa waiter?